De La Salle University Chorale wagi sa 2023 Busan Choral Festival and Competition sa South Korea. Tunghayan sa report. Top prize for ethnic category, top prize rin for classical mixed category, at itinanghal na Grand Prix winner. Yan ang naiuwi ng De La Salle University Chorale mula sa Choral Festival and Competition na ginanap sa Busan, South Korea noong October 16 hanggang October 21. Mahigit 30 grupo ang tinalo nila. Kalaban din nila ang 4 pang grupo na mula sa Pilipinas. Kaninang hating gabi, dumating sa bansa ang DLSU Choral. Sinalubong sila ng yakap ng kanilang mga proud na mga magulang at iba pang kaanak. Siyempre, para naman may paramdam sa kanilang supporters ang panalo, nagsample ang grupo ng kanilang winning piece. Sama-sama nating abutin, pinakamatayong nawitwin. Ayon sa conductor ng grupo na si Joel Aquino, na nanalo rin bilang best conductor, hindi naging madali ang kompetisyon dahil sa galing ng kanilang mga kalaban. Hindi lang naman sila basta regular groups na nag-apply, pero they were screened internationally from different countries. So the fact na nire-represent namin ang country is a big thing. And to win over all those selected entries, napakalaking saya for us. Hanggang ngayon ay hindi pa rin daw talaga sila makapaniwala na sila ang itinanghal na Grand Prix winner. It was kind of surreal actually kasi the announcement came right after we performed. It was really thrilling considering na our competitor sa Grand Prix was also from the Philippines. Asahan daw na mas gagalingan pa nila sa mga susunod na kompetisyon na kanilang sasalihan. CJ Torida, 1 North Central Luzon.